Janet Magayon, ang bread and pastry niyong trainer. Bago tayo magsisimula sa ating pagluluto, kailangan muna natin ayusin ang mga dapat ayusin sa ating pagluluto. Unang-una, katulad ng yung area. So, kailangan natin mag-maintain ng 5S before and after. So, kailangan linis lahat yung mga kagamitan. Kailangan din natin na magsuot ng proper PPA. So, kailangan natin magsuot ng apron kasi isa rin ito. So, kung meron tayong mga earrings, bawal, tatanggalin. Meron tayong singsing, relo. So, lahat ng mga accessories sa ating katawan ay kailangan natin tanggalin kasi baka ito pagkain yung ginagawa natin. So, kailangan malinis. Pangalawa, kailangan i-check lagi kung okay yung saksakan ng oven para hindi maaksaya tayo sa oras pag tayo nagluluto na. Okay, so ang gagawin natin ngayon,